YouTube channel. It's Rika BPTV. So today's video, basic steps ulit on how to create YouTube banner. Ayan, how to create YouTube banner or paano gumawa ng YouTube banner para sa ating mga YouTube, sa ating mga beginners sa YouTube or small YouTubers na hindi pa alam kung paano gumawa ng YouTube banner. Ayan, bago muna natin gawin ang ating basic steps, please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please huwag kang mag-alinlangan pang i-click mo na yung subscribe button para naman friend tayo dito. So, hi pala sa aking mga BYC family. Yan, thank you for supporting me. Sana naman dadami ang ating mga subscriber ngayon. So, medyo natagal-tagalan ang ating pag-update ng bagong video dahil marami tayong modules na ginawa. Let's get started. Ayan. Banner. Ganyan lang pala kadali para gumawa ng YouTube banner. You only need two apps para lang makagawa ng YouTube banner. Ayan. So,